ang buhay probinsya. Ito ang buhay probinsya. Ang sarap ng buhay probinsya. Good morning to all. Good morning to all. Po. Yes. With my chef, Cusinero. Dito sa ilalim ng punong mangga. May bird. Yun. Oh, maganda tingnan mo. Saladang itlog na pula. Meron din po siyang kamatis at saka mango. Binata. This is Princess. This is Ashley. Nga maganda. At si Jay, ano maganda. Oh, si Princess na maganda. Lalong-lalo na yung tahawak ng cellphone. Charot. The pancit and our cake. Ensalada. Ensaladang itlog na pula. Liempo. Tilapia. And the chicken. Ang init. Wala kaming umbrella. Ang init. Kailangan mo nga ng mainit. Nye. Pitasin mo.
Saan ka nakatingin? Wala yung bunga. Hala. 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 Grabe. Oh, paano mo pitasin yan? Oh, bayot. Ay! Ay! Yun. Yan, dito po tayo sa puno ng mangga. Aray ko. Yung buhok ko. Oh, it's big na. Kuhatan. Lots of mangoes. Be, saan ka pupunta? Yan. Ang baba ng bunga. Chuk! Ito, Ray. Sa baba. Sa baba na.